Maray na hapon, Bicolandia. Magandang hapon buong Pilipinas. Good afternoon in the whole world. Ay maglaba kahit gabi na. Pag gabi na, alas 5 na eh. Kasi hindi ako nakakapaglaba sa umaga, ng maaga kasi nagbubukas po kami ng shop. Alas 7 kami nagbubukas ng shop. Minsan naman naglalaba ako sa umaga pagkagising ko ng mga alas 5. Pero minsan kasi marami pang ibang inaasikaso. Minsan nagluluto kasi may mga estudyante at magbabaon sila. Pero karaniwan naman si Ate Jade, yung panganay ko yung nagsasaing. Tapos minsan may mga niluto na akong ulam nila sa umaga. Sa breakfast. Kung wala naman, nagluluto ako. Or bumibili na lang. Minsan kasi sa umaga bumibili kami ng pansit na lang sila. Pag wala talaga akong maisip na lulutuin. Pero madalas naman merong scratch pero kahuli. ay wag na lang. Bakit naman? Pero may iba ano yun? Opo. Wala kasi masyado ngayong isda. Pag maraming huli ng isda, madalas ako makabili ng isda. Yun yung pinapang-ulam nila. Bumibili ako pang ulam nila. Pero ngayon wala. Mahangin kasi. Pag mahangin. Halika Nonoy! Pag mahangin, walang masyadong isda na nag-iikot. Umiikot sila. May nagbebenta na umiikot. Naglalako ba? Pero minsan pag sasadyain mo sa palengke, kahit pa paano naman meron. Kaso, ang mahal ng isda dito sa amin, kahit malapit naman kami sa dagat, pero ang mahal ng isda. Nak, halika! Nak! Janbert! Baby boy! Tinatawag ko yung anak na bunso. Turuan ko siya maglaba. Pero tinuturuan ko talaga siya maglaba. Yung mga medyas niya na ginagamit sa school. Pinapalaban ko na sa kanya. Baby boy! Usap sila, hindi nila ako marinig. Sa mga hindi nakakaalam, yung bunso ko po ay may autism. Nung pina-check up ko siya, pina-evaluate ko siya, ang autism niya ay nasa level 2. Pero hindi ko natanong doon sa developmental pediatric kung low functioning or high functioning ba siya. Pero siguro nasa high functioning siya kasi nakakapagsalita naman siya ng maayos na at yung mga bagay na advanced siya, lalo na sa science. At kung minsan pag hindi talaga siya kilala, hindi naman nila sabi nila, ngayong medyo malaki na siya, sabi nila hindi naman masyado halata na mayroon siyang autism. Pero pag kausap mo na siya, doon mo siya mahalata na meron siyang autism.
Nak! Halika. Di ba sabi ko, tuturuan kita maglaban ng mga damit? Halika na. Ito, oh. Dito ka na. Dito ka na. Kunin mo yung upuan, ayun, oh. Tapos yung sabon, ipatong mo doon para may ano ka. Tapos kumuha ka ng yung damit doon na labahan na. Turuan ko siya maglaba kasi once na natutunan niya na yung isang gawain, masipag naman siya sa mga gawaing bahay. Utusan ko siya magdilig ng mga halaman, magwalis, magmap, maglinis-linis, gayos ng mga bed, ng higaan nila. At napaka-responsible niya sa mga bagay-bagay. Halika na. Ayan. Dito pa. Tupiin mo para maayos. Yan ka mag, ano. Ito. Tubusin mo na muna yan. O, dito pa, o. Tubusin mo yung... Ang hilig niya magpapak ng gatas. Ayaw niyan tinitimpla yung gatas. Ginagawa niya sa gatas. Pinapapak niya lang. Ito yung damit mo, oh. Kusutin mo. Diba tinuruan na kita kung paano magkusot. Siya po ay 12 years old. 12 years old na. Ay, ubusin mo na muna yun. Para ano, ubusin mo na muna yun. Wala siyang pasok ngayon, ngayong araw kasi sa SPED po siya nag-aaral. At ang pasok niya lang ay twice a week. Monday and Wednesday lang. 2 oras sa hapon. 1 o'clock to 3. Kanino ba to short? Bakit ang dumi-dumi? Ang dumi-dumi ng short. Sino ba nagsuot nito? Ikaw, no? Ang ginawa mo? Hindi ako. Ang dumi-dumi. O baka nahulog ito doon. Sa ano? Huwag nagawang labahan. Anong pigawang labahan? Ginawa mo ang labahan kasi sinuot mo na. Hindi ginawa mo ng labahan. Diba? Dali na. Maglaba tayo. Ayan si Ate Jacel, yung pangatlo kong anak. Siya ang naka-schedule maghugas ng plato ngayon, kaya maghuhugas siya. Yun lang naman assignment ko sa kanila pagdating galing sa school. Kasi rotation sila, ng magkakapatid, silang tatlong magkakapatid sa paghuhugas ng plato. Simula kay Ate Jade. At sunod doon sa pangalawa kong anak. Saka dito sa pangatlo. Si John Bert lang ang hindi kasali sa schedule. Saka yung si Gia. Kasi si Gia ay may allergy sa sabon. Kaya in-exempted ko na siya sa paghuhugas ng plato. Dito ka na. Ayan. Pupusutin mo ng ganyan. Ganito? Para may katulong na ako maglaba. Dapat parang pag ano siya. Oo, ganyan. Pag lipat-lipat siya kung saan-saan. Oo, ililipatin mo yung area ng halimbawa. Dito sa may kilikili muna. Tapos dito naman. Lilipat-lipatin mo. Ipasok mo yung kamay mong ganyan. Yan. So, parang hindi ka siya. Paano? Ganyan, yan.
ilipat-lipat mo siya. Tapos titingnan mo kung nasaan yung may madumi. Doon mo pupututin ng ulit-ulit. Bro, may Diyos na ano na ko yun. Bro, hindi lang sa akin yung may Diyos ko. Hindi ko ba siya maano yung pagsabi. Yan, may katulong na ako maglaba sa bakas. Pero yung first time ko ba mama, tinawag mo ako maglaba pero ayaw ko. Okay. Isa, madul Bakit na yun. ayaw? Madul na Ayaw yun. nung nakaraan. Madul na yun. Matagal na Di ba yun? yun. Di ba naman So ako yung ngayon, gusto mo na tulungan si mama. No? Wait. Si John Bert po mga kaibigan ay nag-aaral siya sa regular school simula ng preparatory ba? Preparatory. Oo. Yung bago kinder, grade 1 at hanggang grade 2 hanggang grade 2 siya. Tapos pandemic na. Kaya yung grade 3 at grade 4 niya ay modular. Pero after nung modular, nung unang taon ng face-to-face, pinatigil ko siya kasi yun nga, medyo nahirapan na siya makisabayan sa mga classmate niya. Hirapan na siya sa regular, alam ko mahirapan siya sa regular school. Kaya, nung nagkaroon ng SPED class dito, yung taon na ito, pinag-aral ko siya sa SPED class. Pero, siguro sa mga susunod na taon, babalik siya sa regular school. Pero, hindi dapat mag-grade 5 na siya. Kumbaga, sa ngayon, ino-observe siya ng mga teacher niya kung saan siya nababagay, kung saan yung level ng kakayahan niya. Kasi kung halimbawa yung math niya, ang kakayahan niya ay pang grade 3, doon daw siya ilalagay. Sabi nung teacher. At yung halimbawa, yung ibang subject na halimbawa science, kasi sa science, advanced naman siya kasi yun yung hilig niya. Lalo pag ang ingay dito sa amin, may aso, malapit kasi kami sa kalsada, may mga sasakyan. Ang hilig niya sa solar system, advanced naman siya doon, pero sa ibang mga subject, sa ibang mga bagay, hihirapan siya mag-catch up. Si John Bert, pag nagtuturuan ng gawain, pag alam niyang gawin, masipag. So, ayan, naglaba muna kami ni John Bert. Tapusin namin muna ito bago... Yung orasan yan para matapos yung video. Opo. Parang mangyari yun sa... Pag nag-video tayo hanggang matapos yung paglaban natin, baka abutin to ng 1 oras na video natin. Hirapan na tayo mag-upload. Andres ko. Opo. Pero pag nabili mo na yun sa Mart, hindi... may mga digagawad nila ng tao para nila. I-align yung finder's code ko. Kailangan ko yun. Binilhan ko, gustong-gusto niya ng telescope kasi gustong-gusto niyang tinitingnan or gustong-gusto niya yung anong tawag niyan? Makita yung mga planet. Mga planets daw, yung mga stars. Pero kung maaga na mama, bago mag-umaga na talaga, mga sobrang aga na. Makita yung mga planets na maniwanag naman sila pag magkukunti yung maliwanag. Paano mo nalaman na yun yung planet na hinahanap mo? Ano ko yun? Kasi nalaman ko saan sila na. Saan yung location nila? Oh, bro, kasi yung Venus at yung Mercury, malapit yun sa Sun. So, nalalata ko naman yun pag malapit na mag-umaga. Nalalata ko yun. Sige. Mas maniwanag talaga yung Venus. Mas maniwanag talaga yung planet.
Okay. Pati Jupiter. Pero di na siya magkikita ulit hanggat sa Jupiter. Binilhan na namin siya ng telescope pero mas gusto yun yung telescope na Mas mahaba. Or mas malaki. Ay, mas malakas. mas malakas. O mas higher or magnification. Okay. Yun yung gusto niyang gawin sa buhay niya. Yung mga silip ng mga planets, saka yung mga magsilip ng mga buwan. Mga stars dun sa langit. Pero do, dami tipa, di ba? Okay. Okay, mag-bye ka muna sa video natin para hindi naman sila mainit. Mainit sila pag tinapos natin itong video natin ng naglalaba tayo. Nag-video tayo hanggang matapos maglaba. Anong meaning mo? Anong meaning mo? Anong meaning mo? Hindi, mainip sila. Masasawa sila manood. Kasi ang tagal nating matatapos nito. Marami pa itong nilalaban natin. Okay, maglaba muna tayo. Tapusin na natin itong i-end na natin itong video. Bye na, bye. Bye po. Thank you sa panonood.